From dreams to strategy. From passion to profession. What can you be with a marketing degree? Leap into the future. The future's in our hands. Leap into the future. We create brands that connect. Be bold, be the brand. Hashtag market your future. It all starts here At the Naga College Foundation, BSBA Marketing Management. Start your quest to success. Be a Tiger today. Enroll now. Ano man ang pangarap mo, matutupad yan dito sa NCF. College of Computer Studies. For the things I learned today. College of Arts and Sciences. My school is the best foundation to become what we College of Teacher Education. believe. We will be. College of Accountancy and Finance. We will be what we believe. College of Business and Management. We believe. Into the College of Engineering. The future's in our hands. College of Health Sciences. The best is yet to come. College of Criminal Justice Education. Let your class begin here at the Naga College Foundation, because we don't just educate, we elevate. Experience NCF high-quality education and be part of the community of champions. Be a Tiger now. Leap into the future. Sarong hapot, sarong simbag. Diretsahan! Diyos marahil daw ini ang GNN TV 48 Naga, Diretsahan. Sarong hapot, sarong simbag. Ako po si Melvin Machado. Ngunyan aldaw, diretsahan, aaramo niya to ang mga angat na napagtarimpuhan huli sa dedikasyon, asin man mga kalakawan kan sa tuwing kapulisan digdi sa syudad kang Naga. Asin kung ano ang direksyon na babagtason kang lokal PNP pagkatapos kang transition sa liderato kang mga lokal na gobyerno digdi po sa syudad kang Naga. Siring man, ang estado kang pasi orden asin seguridad kang Naga, aramo niya to yan. Diretsahan kay banyato ang Chief kang Community Affairs and Development Unit kang Naga City Police Office. Ang sa tuyang perming nakakaiban si Police Lieutenant Colonel Chester Palmer. Sir, good morning, sir. Apo, for the past weeks, kumusta ang Naga City Police Office? Bago ka sa kuya mga hapot, sir. So far, sir, maganda po ang crime status natin, very manageable po when it comes to law enforcement and yung sa monitoring natin. Apo. Sir, nasambit mo, sir, ang sa crime stats saka sa monitoring. Sir, sa crime statistic overview kang Naga, ano po ang bilang kang krimen na nairehistro kang Naga City Police Office sa primerong anong na bulan kang taon 2025? Yes, sir. Base po sa records namin, ngayon pong taon, 2025, from January 1 to June 30, so nakapagtala po tayo ng 1,252 total number of crimes. Pero when we compare doon sa previous year, bumaba po tayo ng nasa 4.57%, no? So previous year po nasa 1,312 po ang total number of crimes. So perming hapot, ano ang karahayan pag pigko-compare ta ang 2024 and 2025 or kada naglilipas anto ang pinagko-compare ta ang mga data? Yes po, by comparing po doon natin nasusukat or nakikita kung gaano ka-effective si mga programa po or yung measures na ginawa ng Naga City Police Office. So pag hindi effective po ito at mataas yung krimen, ibig sabihin, kailangan nating mag-modify, kailangan nating mag-isip ng bagong programa. Apo. So, doon sa mga nasabit ang mga nangyayari sa Naga, ano at least top 3 na very common
mga crime incident na nangyari sa Naga? Yes po, no? Meron tayo ditong top 3, yung reckless imprudence resulting to damage to property, yung reckless imprudence resulting to physical injury, and of course yung theft, no? So, which is lagi po itong kaakibat pagdating sa mga urban cities. Okay. So, medyo sir, nagkakaiba-iba din man yan sa sa mga lugar. Sabi, urban cities, syempre naman sa reckless imprudence resulting in damage to property or minsan sa tao o physical injuries. Kapag, syempre, ibang lugar na kulang man ang tinampo, medyo hababa man ang araw kayo na insidente. Yes po, yung nabanggit po kaninang dalawang nauna, ito po ay connected sa mga traffic accidents, traffic incidents, no? Yung mga bumabangga sa mga private property, doon yung papasok yung damage to property, no? Yung mga papasok naman sa physical injury, ito po yung mga nababanggaan, kasama na po yung driver doon. Na-injured. So, napag-uusapan palagi pag anong area sa Naga? May 27 barangay. Meron ba ang PNP na parang tinututukan kung ano ang lugar na kumbaga parang concerned or area of concern or primary concern na area ka Naga City Police Office or gabos sindang 27 barangay importante sinda? Actually, gabos po importante, pero kung doon tayo po focus sa isang crime na sa top 3, more on dito po sa kasentrohan siya. Okay. Kasi nangyayari po to dito sa kasentrohan halos. So, pero all in all, lahat naman po priority. So, doon sir, ang intervention, doon tututok, siyempre. Yung mga intervention ng Naga City Police Office, kung igwas sa sarong area, doon sa kasentro man ang intervention. Yes, sir. Kung saan po mostly nangyayari yung krimen, doon po ginigibo ang countermeasures, no? Yung intervention na ginagawa po. And binibigay po ito sa ating mga station commanders. Apo. Sir, kada simana dahil nawawara sa PNP Journal ang mga nadadakop sa involved sa illegal na droga. Sa crime stats on drugs, kumusta ang Naga City Police Office? Pababa po ang trend natin. Ang base sa monitoring at base sa aming intelligence unit, mababa po ang monitoring nila as to the or pa-decline yung numbers ng monitoring sa transaksyon ng illegal na droga dito sa Naga City. Okay. Siguro dahil po ito sa resulta ng mga sunod-sunod na police operations and mga apprehensions ng mga involved na suspect natin. Apo. Sir, karamihan doon sa mga nadadakop tango niyan, minsan nanonoto sa mga police sa police blotter na pag research mo, mga dati nang na-involve sa illegal drugs ang nadadakop ang iba. Yes po, sir. Tama po kayo mo dyan, sir. Ang saro po sa advantage ken sa muya is madali mo silang napoprofile and napipredict me. Halimbawa, pag na-monitor po namin na lumabas na siya sa kulungan, that's the time na dinadagdagan na namin yung monitoring sa involved na tao. Okay. So, same as with the theft cases po. Pag may mga occasion tayo, yung mga theft personality natin, ang mga nasa labas, minamanmanan na po yun para ma-prevent na kung sakaling may plano man po. So yan duman sa to. Sa, di ba may Rogues Gallery, part na na profile, halimbawa, kung talaga medyo balik-balik na sa Naga City Police Office, tapos nakaluwas, subject sa profiling, nakakabalik sa Rogues Gallery na ining personang talagang na-under monitoring. Yes, sir. Automatic po yun dahil minsan may mga nabibiktima po tayo na nare-recognize niya na lang or naalala niya na lang pag nakikita niya dun sa Rogues Gallery natin. Okay. So, importante sa yung profiling ng mga, kumbaga, mga high profile na mga, hindi naman, bako man itong high profile na maran, pero itong, kung digdi sa city level, itong mga parang recidivist na sa pag-ibo ng krimen. So, importante ang profiling. Yes, sir. Opo. Napaka-importante po yun dahil mostly po naman ang suspect natin na-encounter ng biktima ay hindi naman talaga nila kilala. So, pagka nag-match doon sa Rogues Gallery natin, yung suspect na witness ng biktima and other witnesses, may data na po tayo as to the name, addresses, and any circumstantial doon information na kailangan ng court during filing of cases. Apo. So, nasambitan tayo duman sir sa enot na last primerong tulong
mga nangyaring krimen o aksidente sa siyudad ng Naga, itong reckless imprudence resulting to physical injuries or damage to property, pag sa mga traffic and road safety, ano ang pinaka, kumbaga, halangkaw na kampanya ngunyan kang PNP para maibaba itong mga traffic incidents? Yes po, no? Meron po kaming tinatawag dati na one-time big time when it comes to road traffic enforcement, no? Okay. So pinagpatuloy po ito, pinalitan ito ng pangalan ng Continuous Police Operation Program na. So tuloy-tuloy po ito, weekly ginagawa, and ina-identify natin kung saan most likely dapat gawin yung continuous police operation na yun, no? So kasama natin doon yung Public Safety Office, ang LTO, and pati yung sa environmental laws, no, na implement din po doon sa smoke belching, and minsan yung highway patrol group kasama din po natin. Apo. So dahil duman sa one time big time o itong continuous police operation, may may datos ba na may significant effect ba sa pagbaba o paglangkaw kang mga road crash sa Naga ito ginigibutang sa itong one time big time? Yes sir, opo. Kung makikita natin, no, matatanda natin kanina, bumaba po tayo ng nasa 4.67. Kasama po kasi doon sa bilang is yung mga road accidents natin, road crash accidents, Apo. and incidents. So, isa po yan sa nagiging resulta. Okay. So, sa PNP, di ba, ang opisina mo more on police-community relation. So, paano nagko-connect ang PNP sa barangay? Tanganin maging katuwang sa pagtulod ng mga advocacy, ng mga kampanya on peace and order situation? Yes po, meron po kaming programa previously na medyo naudlot lang dahil Apo. sa nakaraang election, no? Pero maganda po yung barangay visitation na ginagawa natin. No, may mga pulong-pulong po tayong ginagawa doon aside from the visitation ng mga station commanders. Yung Naga City Police Office Headquarters ay nag-iikot po per barangay at napag-uusapan yung mga may kinalaman sa peace and order na akala natin hindi masyadong seryoso, but natutugunan po yun pag mas detalyado yung usapan natin sa barangay. Apo. So, di ko lang aram kung hagop ini, pero kasi aram ko, kumbaga may sarong opisina ang ini accomplishment and updates on sa mga pagtaoning protection sa mga kababaihan asing kaakian. Pero may sarong section man kanyang Naga City Police Office na nagtutulod kaniyo. Yes sir, meron po kaming Women's in Protection and Children Desk sa lahat ng police station natin. And meron po din sa opisina ng Naga City Police Office. At pinamumunan dito ng isang police major na babae din. At may mga programa din silang ginagawa po, no? Nag-iikot din sila sa mga schools para sa mga women protection awareness. So, yun po. Ongoing po yun until now. Ay, okay. So importante da sa organisasyon parang pagka-counter-check, itong internal discipline na mga kaso sa loob kang Naga City Police Office as mga retraining sa PNP or mas pag ng performance. Kumusta ang Naga City PNP nila, sir? Maganda po, maganda ang pagdating namin sa internal discipline. Sa katunayan po, meron tayong ongoing na 16 administrative cases. No, hindi naman sa pinagmamalaki natin na may ganun na issue. Okay, Ibig sabihin lang po noon, hindi po kami nagto-tolerate pag may mga kamalian ang aming membro sa PNP, no. So sa 16 na administrative cases, meron na pong na-dismiss na isa, no, and then may 3 pong nasuspende, no. So yung 6 po doon ay being reprimanded and the rest is ongoing. So tuloy-tuloy po 'yan, para ma-maintain natin yung disiplina sa loob ng PNP. No, ano ba yun, sir? Ano ba mga kaso kaya? Yung isa po, sa dismissed po natin, na-involved po ito sa illegal drugs. Okay. During our surprise and random drug testing, nag-positive po ito. So,
Yan po, tuloy-tuloy po yung random testing namin sa illegal drugs and part po yun ng internal cleansing and internal discipline. So, pagkatapos kang eleksyon, siyempre, igwa ng mga bagong nagtukaw, aron sa siyudad kang Naga, igwa kita ng bagong mayor, si Mayor Attorney Leni Robredo. Pag-arog ka ni may mga bagong nagtutukaw, ano ang may transition sa lokal na gobyerno, sa APAI kang PNP, ano man ang coordination nyo pag may bago sir na leader? Sa LGU. Yes sir, tama-tama po last week nag-courtesy call kami sa aming sa ating bagong mayor dito sa Naga City na si Ma'am Attorney Leni Robredo. Medyo busy pa siya that time, kaya nagkaroon ng rescheduling. Ang alam ko po this week, but ang PNP po dito sa Naga City ay naghahanda na po kami ng mga possible suggestions and recommendations sa ating local chief executive para mas lalong mapaigting po yung or mas lalong ma-improve yung sa peace in order natin dito sa Naga City. And maganda naman, actually merong bagong survey na lumalabas ngayon na yung Naga City ay pumasok sa top 10 safest city. ng buong bansa. Okay. So, maganda po yun. Ibig sabihin, effective yung mga programa natin. And siguro, mas lalo pa naming paiigtingin yung serbisyo natin. Apo. Sir, nakapasok na tayo. Lampas na tayo ng parang half na tayo ng 2025. And alam mo naman natin, pag-aaron na kanyang panahon, sir, pag naglaog ng July, August, September, dire-diretso na ang mga kasiributan sa siyudad kang Naga. And apparently, pag nag-July, August, perminang na pag-ulayan ng Peña Francia Fiesta. So far, ano ang latest, sir, sa PNP, ano mga update nyo niyan, sir, in terms of Peña Francia Fiesta? Okay po, tamang-tama. Last week po, nagbisita ang head po ng yung sa Regional Information Technology Office namin. Apo. So, isa sa kanyang objective is yung ma-identify yung mga location na pwedeng pagpwestuhan ng mga drone operators. So, ito po ay bunsod sa kautusan din ng regional director namin na si Sir Police Brigadier General Dizon para mas maaga pong mapaghandaan yung Peña Francia Festival natin ngayong darating 2025. Sir, may pigigibo pa ang Plaza Quezon ngunyan. Ano yan? Dakulang epekto yung pag-abot sa traffic management dahil aramta dyan baga tigtitipon kang mga activities nga. Dahil di pa napapakaray, kaya ito yaon dyan ang pagpapark ng ibang bihikulo. Pero ngunyan, garo dahil magagamit yan dahil sa ongoing na rehabilitation. So far, ano yun, sir? May pigihiling kita na pwedeng adjustment man sa traffic management dahil sa araw ng sitwasyon? Yes po. Yan po ang pinakadakulang challenge po ngunyan na maabot na Peña Francia. Dahilan nga sa wala tayong mga parking areas. Another thing po is yung plaza natin which is na kung saan ginaganap yung civic and military parade. Okay. So malamang magkakaroon ito ng relocation or malilipat po ito sa isang lugar. Ang nakikita po natin ngayon yung Barangay Balatas kung nasaan po yung Naga City Hospital natin. So pag-uusapan pa rin po yan this coming weeks. Magpapatawag po ang local government unit ng Naga City. Apo. So yan, di dati mga ginigibo ito, cluster by cluster. So ang PNP sa security cluster. Yes po, ang Naga City Police Office po, sa security cluster po kami. Pero meron din po kami mga assistance when it comes to sa health, sa health response. Meron din tayo sa security ng mga VIP and traffic sector. Sa traffic sector, tumutulong din po tayo doon, lalo na sa public safety office. Si mga boundaries, sir? Kabalan sa binabantayan. So, ining anong na bulan, natatala, July, August, abot ng December, ano ang major trust ko niyan? Trust ka nga PNP Naga? Ano ang tatawantang, kumaga, igwabang, kumaga,
focus for the last 6 months of the year ang dapat ang tawan na gabat sa programs kang NCPO? Yes sir, tamang-tama rin po. Ano? Yung programa ng aming bagong Chief PNP, yung 5 minutes response. Okay. Ano po, doon namin po ina-align yung mga programa namin ngayon as to the deployment, positioning ng mga personnel natin. No? So, yun po ang pinaka-highlight namin ngayon para matugunan natin na pag tumawag po ang ating mga kababayan sa 911 and then press 1, agad makakapunta po ang inyong mga pulis sa inyong pangangailangan po. Okay. So, ang Naga City government, si Mayor Lenor Bredo, may executive order on corruption. Zero corruption, zero tolerance on corruption. Sa lado kang PNP, paano kita ma-align duman sa kahagadan na ini o kampanya ini kang lokal na gobyerno? Yes po, sir. Yung Naga City Police Office po ay malaki po ang suporta na ibibigay sa ating local chief executive. Kasi malaki po talaga ang epekto nito. No? Akala lang natin corruption ay parang sa mga budget lang. Ano? Pero ang totoo po niyan, nagiging source din po ito ng somehow yung mga krimen na nangyari sa atin. Yung moral kasi ng tao na medyo bumabagsak din. At the same time, may connection ito sa ekonomiya na nagiging resulta ng like yung sa TEP natin. Okay. Pagka medyo may corruption, may poverty, so ang tendency ng community sa atin is tataas yung krimen, lalo yung sa mga robbery-related cases. Okay. So, at least malinaw sir ang direction ngayon kang Naga City Police Office. And pag nagre-rebay ng leadership, syempre ang mga programa may kanya-kanyang kanya-kanyang pigi-execute. Pero sa hiling to sir, kumusta mo niyan ang Naga City Police Office sa mga programs, itong lalo na itong sa bisa may nagpapasadit baga sir ngayon, sa mga exercise, ka mga medyo nagtataraba ng pulis, kabalin, aside kitong 5-minute response, kabali pa yan? Yes sir, kaya ibahan po yan. Pwede po tayo mag-join doon. Meron po kaming Zumba. Na activity every Tuesday and Thursday. Mga alas 3 po ng hapon, may ginaganap po kaming Zumba exercises. Actually, hindi naman po nalilimit sa Zumba lang. May mga kung may gustong pumunta sa martial arts, calisthenics, iba't iba pong physical conditioning ay authorized naman po ng aming ng higher offices. Tangatadali ko nababay na GNN TV48 Naga. Kalma! Lumipat lang ang GNN TV48 Naga sa channel 48.1. What? Direk, ang simple lang ng solusyon dyan. Kunin ang remote, pumunta sa menu Setup o Settings, at hanapin at pindutin ang Scan at hintayin. Then, boom! Balik na sa GNN sa Channel 48 mo. Para sa mga balitang nanguna at napapanahon, At sa mga programang suwak sa panlasa mo. tutok lang sa GNN TV48 Naga, Bida at Bicolano. At the heart of every dreamer lies the future of limitless possibilities. At Naga College Foundation, we understand the journey. With proper guidance, inclusive community, and state-of-the-art facilities, your dreams can become a reality. We are a training ground for future innovators, where quality education continues to thrive and service meets excellence. We develop students for more than a career. We equip them with the right skills and attitude to leap into a future of limitless possibilities. Your future is waiting. All you have to do is to begin. Meet your future self and choose NCF. Your quest begins with a single step, where passion meets purpose, and learners
this is where champions in healthcare are made. With AI-powered, world-class, real-life simulating laboratories, top-tier clinical instructors, healthcare industry innovation-focused curriculum, and skills management. The Naga College Foundation College of Health Sciences is your premier choice in excellent healthcare education. Change the game. Be a champion. Sa tingin ko, sa tanong mo po, magandang tanong po yan, ma'am. Kung nag-i-improve ba yung sa kasalukuyan ng karang taon ng NCPO. Karang taon. Bale po, ang sagot ko dyan, nakadepende po sa akin na pwedeng masasabi ko po na kalahati or pwedeng nag-improve po dahil yung usapin po ng ibang tao tungkol sa sinasabi po yung kinahihiligan doon ng ibang tao na yung tawag dyan, libangan nila na dapat po maalis na sana. Pwede ko po sabihin nila, no? Maalis na po sana yung kasama ng taong bayan, lalo po ng lahat, yung sinasabi pong droga. Saka po ang isa pa, dapat po tuluyan na po sanang magawa ng paraan ng taga-NCPO na maalis po ng tuluyan kasi hindi po ito nakakatulong sa taong bayan, kundi po nakakasama pa. At yan po ang tungkol sa mga positibong nakikita ko sa taong bayan. At yung tungkol naman po sa mas i-improve pa nila ng mga NCPO. Tulungan po yung mga tao na parang nawawala po sa kanilang ang iba po kasi may nakikita ko na naglalakad-lakad tapos kung saan nagpupunta tapos yung po sanang gawa nila ng paraan para po mapunta po sa magandang kinabukasan. Para sa akin, yung 50 up. Kasi minsan napapansin ko naman, yung lalo na pag every morning nandyan. Pero pagdating ng mga afternoon, mga time, ganyan, wala na ako masyadong nakita. And minsan, pag maulan, syempre maraming mga dumadaan sa pedestrian, lalo sa mga public school, mga private school. Tapos may mga instances na yung may mga jeep na laging nagpa-parking sa mga tapat ng mga eskwelahan is na tatakay pa nila yung mga pedestrian lane or parang hindi na sila yung pumapalo sa yung proper area kung saan sila pwede mag-park. And minsan nagkakamero ng aksidente, minsan nasa pedestrian ka na babanggaan ka pa rin kasi yung mga blind spot ba tinatawag ko. And minsan kailangan din ng tulong din ng mga kapulisan na sana palagi silang nandoon or laging mag-observe sa mga paligid. Kasi sa napapansin ko ngunyan na taon, nagiging visible digdi sa Naga, saka nagiging proactive naman po. Tingin ko nag-improve naman siya. Hindi lang siguro sobrang successful, pero I think may progress naman siya. Okay man po, nag-improve man kasi mababait naman po sila. Sa tingin ko po, when it comes sa safety and security naman is maganda naman po siya. Hindi naman safe naman yung yung Naga City. And also sa pa po ba? More on sa drugs ba? Yung mga ganun is tingin ko nabawasan naman yung crime regarding sa drugs. And siguro sa mga yun sa safety din sa iba-ibang barangay dito sa Naga. Ay opo, safe na safe po. Pwede pong sakit ko dyan, maaaring pong
hindi ako ligtas dahil kahit po sa umaga, kung pauwi ako sa lugar namin, kasi bawat makasalubong kong tao na hindi ko naman kilala or kilala ko, hindi ko po masasabi na 90% ligtas ako dahil hindi ko naman sila kilala. Nakang-isa pa po, kung halimbawa man may isip man silang masama sa akin, hindi ko na lang po papansinin, pero ang ano ko na lang po, ang inisip ko na lang, sa kaligtasan ko, hindi ko na lang sinapapansin. Pero sana po, ganun, walang magandang masama lang. Pag uwi ko, okay naman. Every street merong nakatalagang police or yung tanod, parang ganun din, na magbabantay every street. Kasi dyan sa may parteng Pransya, kasi doon ako naka-board, nakakatakot minsan talaga. Yun lang, yung every street meron. Kasi para ma-aware yung mga tao na, may dito, may bantay. Pwede akong humingi ng tulong kapag in case, ganun. Basi, mag-ginaray sa nahihiling ko, lalo digdi sa, sa road, sa Tinampo, dakol baga po baga diging mga estudyante nag-ari agi. Nahiling ko man po sinda na nag-a-assist sinda sa mga nagbabarelyo. Saka permi na ako nakakahiling mga personnel digdi na nagkakalat na po. Siguro more on sa traffic din siguro. And also siguro sa parking din, I don't know kung sa parking kasi medyo nagtitraffic kasi sa sentro, lalo na pag rush hour. Siguro, mas dun lang siguro pwedeng i-improve pa. Other than that is, I think okay din naman po siya. Kailangan lang hindi magbugal-bugal yung mga pulis kasi nga marami ang magnanakaw, yung mga kapatan baga, tapos yung mga drug addict, yan, sa lugar na ito. May sasuggest ko, sana po at dapat ang gawin po ng ating pulisan, panatilihin na lang pong gawin po yung nararapat na paraan na kahit po may tawag man o wala, kailangan pong naka-alert po lagi yung kapulisan natin na kahit saan nakaposting or kung ano man ang yung di po inaasahan na emergency, yun na lang po, sana po tulungan na lang po ng ating mga taong bayan yun. Sa akin siguro, every street merong nakatalagang police or yung tanod, parang ganun din, na magbabantay every street. Kasi dyan sa may parteng Pransya, kasi doon ako naka-board, nakakatakot minsan talaga. Yun lang, yung every street meron. Kasi para ma-aware yung mga tao na, may dito, may bantay. Pwede akong humingi ng tulong kapag in case, ganun. Sa akin po lang, parang i-maintain lang yung serbisyo and patuloy lang yung pagronda po baga sa mga lugar, lalo sa mga madidilim na part po baga, kasi yung may mga ibang estudyante, doon sila dumadaan and minsan hindi sila aware kung may makapahamakan din, and sana continuous lang yung serbisyo ng mga police. Siguro yung na lang, body fit para pag nag-aano sila, madali lang, lalo pag nag-action or what na mga activity para mapamadali. Okay. So may diretsahan kaming hapot-baw kang sa among pinaka-mensahe sa satuyang mga kababayan. So sa mga hapot na nakalap ni sa moyang research para sa imo niyan, ang hapot ini dapat, pero yes or no lang sara, dapat pa ba mag-asa ang publiko ni hustisya sa mga si mga padagos mo niya na pinag-iimbestigahan na kaso sa siyudad kang Naga? Yes sir, yes sir. So dapat, siyempre, kumbaga, unresolved, unresolved cases, yan? Siyempre, pag kung ang may biktima or may sasarong parte na igwaning naghahalat ng hustisya, tapos
dahil na ngayon resolvera ng kaso, ano yan, talagang yaon yung sa lamesa nindo na dahil mo pinapabayaan. Yes po sir, actually ang NCPO po may ginagawang tawag nito, meeting, conference for the cold cases na inaapod. Okay. Yung cold cases po, ito yung mga matatagal ng unsolved. Binibisita po yun, pinupukpok yung mga investigator and chief of police or station commander para sa development. Kailangan nilang may mabisita yung mga biktima at of course yung mga identified location ng mga suspects para kung meron tayong update, significant update sa case, magawa na po. Okay. So talagang parang yaon lang siya dyan, pero dahil lang garo-aram kang pamilya na yan, uusad ang investigasyon. Yes sir, opo. Tama po kayo. Okay. Sir, nag-decline o nagbaba ang illegal na droga o pagpapabakal ng illegal na droga dito sa Naga o mas naging maingat na mga nag-ibang style naman ang mga involved dito? Sabi ko kanina, nag-decline yung sa illegal drug transaction natin. Okay. Bunsod ng sunod-sunod na operations and mostly ng mga involved na personalities ay nakakulong po sa ngayon. So, bumaba po talaga yung sa illegal drug trade dito sa Naga City. Sir, on a scale of 1 to 10, being the highest, ano ang grado na pwede tang maitao sa manungod sa disiplina and professionalism ka mga NCPO personnel? Para sa akin po, I can give a 9.5. 9.5. So, iba pang saro para maging perfect. Yes. Sir, on scale of 1 to 10, 10 of being highest, ano po sa hiling mo ang gradong deserve kang NCPO sa satisfaction trust rating halit sa publiko? Sa tingin ko po, 10. 10? 10. Okay. Sir, sabi digdi, sa nakalipas sa saro, may kabangang, sa anong na bulan, kang taon 2025, ligtas ba ang syudad kang Naga ngunyan na 2025 kumpara kang 2024? Yes sir, opo. Actually, ang pinaka-ebidensya natin dyan ay pumasok tayo sa top 6. Okay. Naka-rank 6 po tayo as the safest city ng within the Philippines. Oo. So sir, itong pagsabing safe, minsan depende sa sa tao kung paano ka safe sa lugar. And siguro ang pagiging safe siguro bako lang obligasyon kang pulis na maging safe ang sarong individual. Siguro ang kada residente di man magpabaya, may obligasyon man na protektaran sa diri and di man maging pabaya sa mga lugar. Madiklo man lugar. Day ka dyan pag may mo sigurado ang seguridad. Yes sir, tama po kamo sir. Siguro lagi ko po itong binabanggit. Ang talagang mga pulis ay tayong community. So kung lahat tayo ay nagbabantayan, lahat tayo ay aware at nagre-report, so ibig sabihin walang puwang yung mga masasamang elemento sa ating komunidad. So we are the police in our community. Okay. Sir, with that sir, kang statement mo yan, hagado mo sir ang message para sa viewing public kang GNTV 48 Naga. Go ahead sir. Just po, nagpapasalamat po ang Naga City Police Office para sa ating lahat, sa inyong lahat, maganda po ang nakikita namin indicator sa dami ng nagpapadala ng mga reports. Ibig sabihin lang po noon, mataas po ang tiwala ninyo sa amin. So nagpapasalamat kami sa inyo at patuloy po ang inyong pagsuporta sa amin and makakaasa po kayo ng 100% service with love sa aming mga nasasakupan. Okay. Thank you, sir. Just mabalis po sa imong itinang oras, sir, digdi sa GNN TV 48 Naga. Ang sa po yung nakaibahan si Police Lieutenant Colonel Chester Pomar. Siya po ang pamayukang Community Affairs and Development Unit kang Naga City Police Office. Magatugang sa kada operasyon kang sa tuwing mga kapulisan, yaon man ang istorya nin katapatan sa serbisyo asin sa banwaan, sa likod kang uniforme may mga pulis na saro man na tao arog niya to.
nagsiserbi, minsan napapasala, alagad padagos na naghihinguan na magi man na giraray, kusog na masasarigan kang banwaan. Ang sarudang mauswag asin matuninong na komunidad bakulang trabaho kang kapulisan. Kag imbes ini trabaho da kang kadaklan o kang kagabsan. Ang publiko may responsibilidad man na maging mapagmasid, maging disiplinado asin orog sa gabos maging parte kang solusyon bako maging parte kang problema. Sa panahon nin pagbabago, arugo niyan, nin mga liderato, polisiya asin sistema, asin maging kang panahon, lugod day magtuninong sa mga sala, day matakot, manindugan, orog na kung igwa kita nin Philippine National Police na masasarigan. Ako po si Melvin Machado, mag-iribanan po kita liwas sa ngarangkang tapat na pagsiservisyo sa publiko. Igdisa na sa GNN TV 48 Naga, sarong hapot, sarong simbag, diretsahan.